Hi everyone! Welcome sa channel natin. Ako nga pala si Janos ng Pinoy Techdad. Today, pag-uusapan natin ang OnePlus Ace 2V. Ito na kaya ang papalit sa isa sa pinakasulit na mid-range devices, ang OnePlus Ace 5G from last year? Well, yan ang aalamin natin sa video na to dahil sasabihin ko sa inyo yung mga nagustuhan ko at mga hindi ko naman nagustuhan tungkol sa OnePlus Ace 2V pagkatapos nitong quick unboxing. Shitty car, but we hit the road. Doesn't matter where we go and destination unknown. I don't care where the motor stops, cause when I want it, then I want it. Yeah, I want it, oh I want it, let's go. Look around, where's the people at? I want a taste of the good life. Hit me with it right now, in it. Cause when I want it, then I want it. Yeah, I want it, oh I want it, let's go. And I won't look back, yeah. I don't care about the bad shit back home. It's Cincinnati, baby. I just wanna... Alright, so simulan natin sa mga bagay na nagustuhan ko. Una sa lahat, yung chipset niya. So meron na tayong MediaTek Dimensity 9000. This is not a new chipset, by the way. This has been released last year. So this one is definitely better than the Dimensity 8100 in terms of performance. Pero according sa test na ginawa ng Geek Air 1 sa YouTube channel niya, makikita nyo na mas maganda yung throttling performance ng Dimensity 8100 over the Dimensity 9000. Pero mamaya, papakita ko sa inyo kung ano ba talaga yung thermal performance ng Dimensity 9000, lalo na sa Genshin Impact. But overall guys, you can expect na definitely mas malakas yung chipset na to versus the Dimensity 8100. So kung mag-Antutu benchmark ka, makukuha mong range is around 900,000 Antutu benchmark points up to 1 million Antutu benchmark points. Sobrang lakas na nun and flagship level. But yung presyo ng phone na to is right about 20 to 22,000 pesos. And mabibili mo nga pala to sa mga links dyan sa description box. And also, pwede kayong mag-pre-order or magpa-order sa Shandy Masangkay kung saan ko mismo nakuha tong device na nire-review natin. And also, full disclosure pala guys, bago natin ituloy yung video na to, yung device na to has been unlocked dun sa China. So, most likely may region lock to. I messaged a few of the sellers ng OnePlus Ace 2V and they said na kailangan mo talagang i-region unlock bago mo magamit dito sa Philippines. Pero yung unit mismo na nire-review ko dito sa video, pinasukan nila ng SIM card from China and that is why it's unlocked. So maybe pwede nyo i-request sa mga stores na pagbibilhan nyo na i-unlock nila before ipadala dito sa Philippines. Pero kung sakaling napadala na sa inyo at saka nyo lang nalaman na naka-region lock pala, pwede nyo namang i-unlock on your own. Pwede kayong pumunta sa unlocklocks.com kung saan pwede kayong magbayad for a code. Of course, that's gonna be an extra cost on top of your purchase cost. So, medyo sayang. But also, pwede mo ring ipa-unlock daw, ha? Daw. I haven't tried this personally, pero pwede mo ipa-unlock sa service center ng Oppo. So, gusto ko talaga munang i-disclose muna yon para transparent tayo dito sa channel. But going back to the performance, wala po talaga kayong hahanapin pa dito. This is a powerful device whether gamitin mo to as your daily driver, talagang lahat ng apps na papatakboy mo dito, goods na goods. Even hardcore gaming. At yan yung susunod na pupunteriyahin natin sa mga bagay na nagustuhan ko dito sa OnePlus Ace 2V. I was pleasantly surprised sa gaming experience ko with this phone, lalo na sa Genshin Impact. So as usual, yung Genshin Impact, sinagad natin yung graphical settings, 60 FPS, and we played for 45 minutes straight. Makikita niyo naman sa timer dito sa display ko na sinagad ko talaga yung gameplay. As in tuloy-tuloy po yan, wala pong break, 45 minutes straight. Purely gaming, may mga kaaway po ako. Hindi lang tayo nandun sa starting area ng Genshin Impact. Talagang malayo-layo na yung advancement natin sa game. So this is not the beginner account. Talaga ito yung account na nilalaro ko. And I truly enjoyed playing Genshin Impact on this. Umabot lang tayo ng 41 degrees Celsius while playing Genshin Impact for 45 minutes straight. And syempre, aangat pa yan pag tumagal-tagal. Pero grabe talaga yung experience kasi hindi man lang uminit yung frame habang naglalaro ko ng Genshin Impact. And take note, wala pong cooler, hindi po ako naka-aircon, electric fan lang po yung gamit ko. So, solid na solid yung performance ito pagdating sa thermals and yung actual gaming experience. So, whatever you play on this phone, I am confident na hindi kayo magkakaroon ng issues
lalo na sa heating. So, panalong-panalo para sa akin yung gaming performance itong OnePlus Ace 2V. Susunod naman sa nagustuhan ko yung display. So meron tayong 6.74-inch na AMOLED na display, 120Hz refresh rate, and all the goodness that you can see sa isang AMOLED na display. So maganda yung colors, very vibrant. Yung contrast niya, it's really infinite. Black is truly black. Okay? So kung sanay na kayo sa AMOLED or if you're coming from an IPS LCD display, well, matutuwa kayo dito sa display ng OnePlus Ace 2V. So siguro medyo spoiled na ako sa dami ng mga devices na tinignan ko na naka-AMOLED display this year. Pero sobrang goods pa rin talaga na AMOLED yung display mo kesa IPS LCD. Kung talagang gusto mo yung high quality na display pagdating sa panonood ng movies, and kahit nasa YouTube videos lang dahil meron din tong HDR10+. Now, there is one downside however pagdating sa display, and it's related to the Widevine certification. And mamaya, babanggitin ko yan sa mga bagay na hindi ko nagustuhan. But moving on, dito na tayo sa crossroads ng mga nagustuhan ko at hindi ko nagustuhan. So let's start with the things na nagustuhan ko with the camera. Dahil meron din tayong mga bagay na hindi nagustuhan tungkol sa camera na to. So this one is using an Omnivision OV64B na sensor. So, hindi na po tayo naka Sony IMX766 which was available last year sa OnePlus Ace. So, how does it perform? Well, sa broad daylight, you'll be getting good quality photos. So, vibrant naman and colorful enough, basta siguraduhin nyo lang na maganda yung lighting scenario. However, there are instances na hindi gaanong consistent yung performance ng camera nito, and that is what we're gonna be talking about first sa mga hindi ko nagustuhan. So, eto na, yung bad side ng camera ng OnePlus Ace 2V. Pagdating sa clarity and sharpness, makikita nyo na hindi kasing sharp yung edges ng mga photos na makukuha nyo on this phone. So, medyo nakukulangan ako sa processing pagdating sa sharpness. Nasa softer side po talaga. Lalong-lalo na pag bumaba na yung lighting. Kung medyo problematic or challenging yung lighting scenario, nako, mapapansin nyo talaga na magiging soft yung image. And dito sa picture na ipapakita ko sa inyo, tingnan nyo yung mga dahon. Nahihirapan siyang i-process na i-sharpen yung mga dahon dyan sa likod. So talagang kapansin-pansin itong softness and magkakaroon kayo ng crushing pagdating sa details. So dun sa area na yun, nakukulangan talaga ako sa camera na to. Especially kung ikukumpara mo to for photos with the OnePlus Ace last year. Talagang maganda yung quality ng OnePlus Ace na may Sony IMX766 pagdating sa photos. Now, what about the videos? Baka naman ma-redeem ng OnePlus Ace 2V yung sarili nito pagdating sa videos. Well, that is not the case. So first off, yung videos dito pagdating sa rear camera or sa selfie camera, mauga. Okay? So, very shaky yung image. And then, yung overall quality mismo pagdating sa color reproduction, sa sharpness, and sa clarity, well, kahit na naka 60 FPS tayo, hindi ako masyadong natuwa sa quality. Now, I'm not being nitpicky on this. Talagang ito mismo yung nakita ko and na-experience ko with this phone. So, hindi po masyadong makulay yung nakuha nating video. And like I said, kung naglalakad kayo, mauga po siya. So, hindi po siya magandang gamitin for vlogs dahil wala po siyang EIS or OIS. Now, you can use, however, a gimbal for this. And unfortunately, nung time na tinetest ko to, wala po akong gimbal na dala. So, hindi ko maipapakita sa inyo yung quality nito pag may gimbal. But rest assured na pag ginamitan nyo to ng gimbal, magiging stable yung output nito. But yung overall picture quality pa rin niya will be lagging behind kasi hindi talaga ganun kaganda yung video quality na makukuha nyo with the OnePlus Ace 2V. So, yun po talaga yung hindi ko nagustuhan dito sa phone na to. And then, pangalawa naman is yung charging speed. So, with the OnePlus Ace, I know hindi naman ito yung direct na successor talaga ng OnePlus Ace, but the OnePlus Ace had 150 watts of fast charging. This one only has 80 watts. Sure, there's a 500 milliamp hours of battery increase sa capacity ng OnePlus Ace 2V when compared to the 4500 milliamp hours ng OnePlus Ace, but that does not mean na sobrang laki ng difference nila pagdating sa endurance ng battery.
So pareho namang matipid talaga yung Dimensity 8100 as well as the Dimensity 9000. So hindi mo mapapansin masyado yon. Ang mapapansin mo is yung charging speed. Kung saan sa OnePlus Ace, aabutin ka lang ng 20 minutes or less sa pag-charge ng battery mo. Dito naman, aabutin kayo ng 40 minutes sa pag-charge ng phone nyo. Now, I know hindi rin naman ganun kalaki yung 20-minute difference pagdating sa charging time, but for some people, it might be the difference sa pag-decide sa pagbili ng phone or hindi. Nasusunod naman sa hindi ko nagustuhan, ang ginamit nilang protection for the display is Asahi glass. I'm not saying this is a bad protection for your phone. It's just that it's not Corning Gorilla Glass 5 like last year with the OnePlus Ace. Na para sa akin, hindi naman big deal yan, pero dapat nyo malaman, of course. The next up, yung pagiging China ROM nito. And that's because kalakip nito yung mga iba't ibang bagay na babanggitin ko ngayon. So number one, dahil naka-China ROM to, meron tayong region lock. So, ang sabi nga sa akin ng store mismo na pinagtanungan ko na sabi nila naka-region lock ito. Now, fortunately, yung sa akin nga is naka-unlock na when it got here to the Philippines kasi sinalpakan siya ng China na SIM card. So, you might get lucky as well kung palagyan nyo ng China SIM card and ma-unlock na yung device nyo. But for those of you na hindi suswertehin tulad ko, well, you might have to unlock this on your own if you get this from the stores that I will link in the description box. So, mas maganda na i-message nyo muna sila para malinawan kayo kung naka-region lock nga ba or hindi. And number two, dahil China ROM to, hindi nila finlash ito, naka-color OS po tayo. So, some of you might be expecting na naka-Oxygen OS tayo dahil naka OnePlus device tayo. Although wala naman ako masyadong napansin na big difference between the Color OS and the Oxygen OS pagdating sa smoothness ng device, and mukhang napagaan naman na ng Color OS yung UI nila unlike before. So, medyo closer to the Oxygen OS experience naman siya. So, I wouldn't say na big deal talaga to. Pero para sa inyo na naghahanap ng Oxygen OS, mabuti nang alam nyo. And of course, dahil naka-China ROM to, asahan nyo na naka-Widevine Level 3 lang po ito pagdating sa Netflix and other streaming platforms na you might be using right now. So kung umaasa kayo na magkakaroon kayo ng Full HD experience sa Netflix on this phone, well, I have to dash your expectations dahil hanggang SD quality lang po ang kaya nyong panoorin on Netflix and other streaming services sa phone na to. And also, kalakip niyan, kahit na may HDR10 Plus tayo na capability sa phone na to, hanggang YouTube nyo lang po magagamit yon dahil hindi rin po siya activated sa Netflix. And of course, panghuli sa mga hindi ko nagustuhan, which is the same lang din naman with the OnePlus Ace, wala tayong expandable memory card slot and wala rin tayong headphone jack. So kung importante yung mga yan sa'yo, well, you have been informed. By the way, munti ko makalimutan, idagdag natin sa mga bagay na nagustuhan ko. So, bumalik rin pala dito yung alert slider ng OnePlus. So OnePlus Ace, wala tayong alert slider. So this one, may alert slider na po ulit tayo. So sa mga sanay na sa OnePlus devices, alam nyo this is a welcome return para sa alert slider. So sana sa lahat ng upcoming phones ni OnePlus, ibalik na nila yung alert slider. So kumusta nga ba yung OnePlus Ace 2V? Is this the phone that will replace the OnePlus Ace from last year pagdating sa best overall value in a mid-range device? Well, para sa akin, not quite. Dahil nga medyo nabitin tayo sa performance ng camera na to. Pagdating sa photos, mas maganda pa rin yung kuha ng OnePlus Ace from last year na may Sony IMX766. Sa video naman, although nagkaroon na tayo ng 60 FPS, well, shaky pa rin yung image, and yung overall image quality natin from the video side leaves a lot to be desired. Lalo na yung selfie camera natin, hindi rin ganun kaganda. Super soft pagdating sa night mode. And then yung rear camera mismo, well, kulang na kulang talaga yung quality. So if you're looking for a well-balanced device na maganda yung camera and then maganda yung performance, again, medyo kinulang yung OnePlus Ace 2V. But that doesn't mean na sobrang pangit ng camera nito. Baka lang iniisip nyo na I'm downgrading the camera so much. This is a capable camera pa rin, pero sineset ko lang talaga yung expectations nyo kasi baka masyadong mataas yung expectations nyo pagdating sa camera dahil sa OnePlus Ace last year. Pero babaan natin ng konti dahil hindi nga ganun kaganda yung overall camera quality nito. And then of course, tatandaan nyo rin dahil nga China ROM to, wala pa tayong official global release dito sa Philippines. Yung warranty nito is limited to store warranty. So you will have to send this back
to the store that you bought it from if ever may damage. So yun yung mga bagay na dapat yung tandaan dito sa OnePlus Ace 2V. But at 22,000 pesos, this is a great alternative to the OnePlus Ace if ever hindi pa kayo nakakabili and gusto nyo ng mas malakas na device with a Dimensity 9000 na chipset over a Dimensity 8100 na chipset ng OnePlus Ace from last year. So again, if you wanna get one, lahat po ng links nandyan sa description box. And kung gusto pang manood ng mga videos ko, may mga ilalagay po ako dyan. Panigurado, magugustuhan yung mga yan. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.